Hello mga besh! Welcome back to my channel and don't forget to subscribe. So, in this video, ipapakita ko sa inyo mga behind the scene matapos ang research proposal. So, let's go! Bongga na to! Tara, samahan niyo ko. Pose. So, hello mga sis! So, nandito ako ngayon sa section ng mga friends ko. Mga friends ko, hindi ko sila kaklase. So, ito yun. Section TVL, Technical, Vocational, and Livelihood. Bongga. Di ba bongga? Walang tao. Kitang-kita nyo guys, merong tao. Mangilan-ngilan nga rin. So, unahin na natin si... Yes, ito. Si Rona. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Ito si Rona, oh. Hi, Rona. Alam ko gising ka. Huwag kang patulog-tulog dyan. So, oh, bongga, di ba? May electric fan si Mayora, besh. Oh. Ma'am, Arky, besh. Power bank, di ba? Oh, pili niya yung tinatago. And, para na to siyang pakilala with all the So, ito lang tao, guys. So, next person natin is Jessa. Nahihiya siya kaya, oh, di ba? Patulog-tulog, bumangon rin. Ang gandang kausap nito, ah. Hi, Jessa. Jessa Baricuatro. So, hi. So, yung kanina pala is si Rona Kapangpangan / Jungkook. So, bet niya sa BTS, Jungkook. Ikaw, sinong bet mo? Sinong bet mo, girl? So, wala na siyang bet. Kahit may jowa to, wala na siyang bet. Kanya, bongga. And, dito ulit tayo. Pupunta tayo sa aming room. Maraming tao. Yes, ito mga boys. May mga lalaki dito. Hi, Miguelito. Hi! Miguelito. Hi, hi. Hi! Ayusin mo. Julito. Hi! Julito. And papasok na tayo sa aming room. So, pakilala ko sila sa inyo, guys. So, welcome to our classroom. Pakilala ko sila isa-isa sa inyo. So, tapos na tayo kay Julito at kay Miguelito. So, dito tayo magsimula. Hi, Lloyd. Anong feeling tapos ng proposal? Hoy, tubag, besh. Hindi siya sumasagot, guys. So, let's proceed. Hi, ako naman. Hulaan niyo sino siya. Diba, maganda, besh? Charlotte, thank you. Oh. Hi, siya si... Pagkilala ka. Hi, I'm Grace. Oh, ako naman sa salita, Mary Grace Mosquida / maganda. So, yan, add siya sa Facebook. Ililink lang ko yung Facebook link niya down in the description box. So, bongga na yan. So, ito, susunod. Yeah. Woo! Kahurot og laway, besh. Ano pangalan mo, girl? My name is Ria Rose Labrado. Oh, my name is Ria Rose Labrado from... Basta galing siyang bahay. And ito, one of my friends. And ito, headset. Erica, hi Erica. Oh, ito, tapos na to, wangwang na to dito. So yan ang mga tao dito. And ito, tulog. May tama. So yan, let's proceed dito na area. O, diba? Ganda rin classroom namin, oh. Arrange ba tawag? So, unahin natin si Botchek. Ano to ang pangalan, Beth? Hindi nyo alam pangalan mo. Wala ba sa NSO? So, proceed. So, ako magpakilala guys, is Giselle Tabaco na Beth is his Jongki. O, diba? Bongga-bongga na yan. So, next is Lian. Hi, Lian. Lian, badminton player. And, oh, ito, Mercedel. Hi, Mercedel. Hi. Gusto mo siya makilala? Ano to? Searching siya ng BF, I think. Marami kong mga single. Pili lang kayo, just comment down sa aking video. Pakilala ko sa inyo. And next is Vivian. Hi, Vivian! Ito, magka-play ito sa aming classroom. Ay, naano siya, nahiya siya. Huwag ka mahiya. Oy, hindi mo ko nangaga. And then, oh, ito. Nakita niyo na to! Nakita niyo si Michelle sa aking unang mga nakaraang vlogs. So, hi Michelle ulit.
Bakit ka nandito? So ito, That's Michael. ito ang susunod ang pangalan ni Boy. Pakilala ka, oy. Oh, saan? Para saan daw, guys? Oh. Siya si Christian C.G. Lobasana. Hello! Dito tayo, guys. May mga boylet dito. O, diba? Ang ganda ng classroom. Oh. Ja. Oh, dumaan si Mayor. Oh, da. So, and next is the last two boys. Warren, kasama ko sa grupo, sa aming research. Hi, Warren. And my ultimate crush dito, my goodness. Marlon. Ano pangalan mo? Actually, pangalan niya is Prince Nababi pa and Prince Berhil Mochos. Prince Nababi pa, Prince Berhil Mochos. So, ganyan, marami siyang pangalan. Marlon daw. So, yon mga guys, salamat. So, wala na magganap. So, hello. Makati yung ulo ko. Naikas pa. So, ito yung mga ganap sa aming classroom. Uy, kangit-ngit sa Deris Kalibutan. Yan, oh, yan. Hello. Yan, tulog da, may tama. Hello. Break, sinatay mo camera. Kita to go break. So guys, bumalik ako dito sa room ng PVL Technical Vocational Livelihood. Oh, di ba? Saya, di ba? So, may papakilala ako sa inyo. Dagdag kilala. So, yung babae kahapon sa mga vlog, wangwang na to guys. Hindi ibig sabihin, wangwang, kilala nyo na siya. Siya si Shanna Lu. So yan, nakilala siya. And ito guys, hindi nyo pa nakilala. Na-introduce ko na siya kanina. And ito si Jade Lorraine. So yan, mga friends ko yan. Since birth, sa Island pa kami ng mga parents. So yun. So, sa sinapupunan. So, hi Jade! Hi ka muna girl. Ito si Jim Shen. Pinakamaganda, di ba? Hi ka Jim Shen. Anong pangalan mo? Siya si Jim Shen, Tagaytay, nakatira sa Bella Soliti, Laguna, Philippines. Thank you! Yan sila guys. Oh, hi Jade. Hi! Hi Jessa! Hi. Yan si Jessa ganina. Napasangin-sangin lang katog. To, bumili sila kaya pala nawala kanina. Hindi ko na pakilala. And dito, Shenelu. And dito, nanonood na, ano pinapanood mo? Nanonood si Rona ng BTS. Mga funny moments ata yan, guys! So, yan. And guys, dyan muna nagtatapos ang ating vlog for today. And thank you for watching mula umpisa hanggang sa huli. And salamat guys. Don't forget to subscribe on my channel. And kung nagustuhan nyo, just click like. And kung gusto nyo ma-notify araw-araw sa ating mga videos, just click the notification bell para notify na kayo araw-araw. So yun, bongga-bongga, diba? Saya. So, see you in my next vlog. Thank you. Bye!